So yun po, makikita nga po natin na kahit maagang maaga pa ay nagsisimula na po sila dito po sa kanilang paggawa nga po dito. So yun po, bali tuloy-tuloy na po tayo mag-update po dito mga kababayan para po sa inyo, para mapigyan po kayo ng mga informasyon patungkol po dito sa kanilang mga ginagawa at sa kanilang mga nagagawa na. Kung kahit sana po kung bago lang po kayo dito sa aking munting channel, at kung napadaan man lang po kayo, sana po huwag niyo pong kalimutan na subscribe po itong aking munting channel at i-click nyo na rin po yung kanyang katabing notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. So yan, maraming salamat po.